Hello at welcome dito sa aking channel. For this video, I'll teach you how to play Ituloy Mo Lang by Siakol on a ukulele. So, kunin mo ang iyong ukulele. Then, standard tuning. And let's begin. So, na tayo sa intro. So, sa intro, first na chord ay A. Then, sunod dito ay F sharp minor. So, from A, lagay nyo lang dito sa second fret ng E string yung itong finger na to. Next ay E. So, sa akin, usual ko na ginagamit na E ay ito. Then, dead string itong fourth string, yung A string. So, first part ng intro, gagawin nyo ito twice. A, F sharp minor, then E. Then, sunod, after ng E ay D. Twice nito ang gawin. So, ang D ay pwedeng ganito, or pwedeng ganito. Then, strumming. So, strumming is down, down, up, up, down, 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 up. So, bali ganito. Down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, up, down, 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 up. In A, sharp minor, E, then D, twice. Then pasok mo yan sa verse. So sa verse is the same lang ang chord pattern. A, F sharp minor, then E, at D. Then, meron itong pre-chorus. So, sa pre-chorus ay B minor. Then, E. Twice. Then, verse na naman. Then, pre-chorus. Then, bago mag-chorus. So, sa chorus ay the same. A, F sharp minor, E, at D. Sigar na ang ginagaya, minsan na may nagbibistira, maging sa laruan, manika ang napagtripan, ayaw mo ng baril-barilan. D minor. Di ka nilain, ika'y magsundalo, pero babae ang puso mo. Kahit lunurin ka, wala rin na pala sila. Kung sabi mo ika'y serena, B minor. Huwag kang mai,
first chorus ay balik sa intro, A, F sharp minor, then E, D, then dito ang strumming ng D ay down, down, down lang. Ganyan. Balik ito. So, basically dito, ang chord progression ay the same lang sa buong kanta. So, sa intro at verse ay yung A, F sharp minor, then E, D, then sa pre-chorus ay B minor at E, then sa chorus ay same lang din sa verse. So, sana ay may natutunan kayo dito. So, salamat at kita-kits sa susunod na video.